Malas ka sa kulong, tapos hindi mo barya mo. Pinakama mo yun, kawas na mo yun. Pinakama. Mabal ka unahan, hindi ka na unahan. Nag-record ka na yan? Nakakaiwas mo na. Iwas mo naman eh. Ting madali. Kunin ka kanina, ting. Diyan ka, gusto na, argainan mo, doon ako magkakabal yung Lagi mo ko.
Ayan o.
Dito ka sa laban yung walang alam na ako. Kaya nga. Magiging sila ako dito. Natawakan mo yung duwa ko. Susawag yan ako yan ako. Tapos bumukan naman sa dito. Dito to. Diba naman ito? Ano ka? Awal milyon. Ang ina. Wala lang. Pati kita na. Pati na mo.
Ang inamit yata nito. Ano?
Utang ng kunat mo. Napaiwas mo na, nagsarong mo na. Never ka. Hindi pala. Uy, bubo, umalis ka. Nakuha pa ka.
Pakalaya lubot ng ano. Dali, baka masuk ang experiencers. Balik ka na, editor na. Jacob ba? Tubo kasi. Meron ba yung movie talaga? Mga doon lang kayo. So, ina mo, ya? Di ba na ito ba? Oo. Gawa mo na sige. Sorry. So, sako. Yuli pa rin mo. Meron. Dapat pa, hindi ko pa kailan mo. Tama na. Kailan ko na drive mo. On this on your own. Bago. Ano mo yan? Mana kung kabuk. Ay, meron. Gusto ko yan. Mati yung pala dyan. Oo. Bakit nila kong PC? Ano ka? Paano naman yung... Ang sabi ko eh, nakagiba ang ano, nagatas lang ako. Ano mo lumakawal ko? Hindi mo baga mahagip na nagtatrabaho.
editor. Diba, kaya na sana ako? Ano mo kaya? Daw ka dyan mo sa kamaupaw, tapos umiyakan. Mayud na, mayud na. Pamoy ko. Ano ka, mayud ka nga sa sabi mo ano, yo, balik na ako sinugit. Yo, parang ako kasi million times. Tutugod ko yung atin. May isang digdi, hindi ko magpa-trade. Nawaran ka nung pinagalan ng oras. Nawaran sa hasyo. No, di pa nag-ano, di pa dahil sudlo. Siya nga nanuhulan. Sabi ko, what? Mga kasi parang yan sa solo mo. Sino kayo?
Okay. Amen. Ako mo. Open mo. Yan. Ang inang Ano no? Papagitin mo na ako. Ang matalak pa man.
Nagkakagutot mong gawin na. Ang ginamahalik na kung sa alimot ako ito. Wala ka na. Pahalong dito. Bagay na lang. Pag mga kumunod ko na yung pangawal siya. Uy, nakulong ka na yan, animal. Punta na yung kapos. Ang patundo. Bakit? Ay, so ano, subscribe ko na lang. Sige. Ako, hindi magagawa ng ano. Hindi pa. Sige na ako ano. Hindi lang, pakakita. Okay. Pamingin. Ano?
mo ba na? Pero why? Pag napunta na sa wala. Wala na ako. Sige, buwan. Doon ang ginagawa na ikaw. Ako na dyan na yung kaibig ko, walang wala na, uto day ka na itik, ano eh, mandito hindi na natampir ng kulik ka, hindi nga, zero na naman balitan mo pitch ito, kami ito, nagpagkahal ka na pitch kaya yun, luwa. Eh, mula pa kasi ano nga, di ba na sa'yo no? Ay, hindi ako ikaw matulog sa'yo. I-edit mo na. I-edit mo na. Hindi ko mo. I-edit mo na. I-edit mo na. Ulit ko. Araw ng yan, araw ng buwan. Boy, ano boy? Boy ka na naman. Meron na ang boy. Eh, parang lumulits ka. Oo, yan na.
Makot na yung kanya. Magbuhay ka sa dili mo sa kasanan. Hindi mo kasanan. Ang sayo na ang kasanan. Nakalawagan ko niya ako. Ayun. Oo, lagot na mo. Buksin mo na yung puno. Open mo sa phone. Open mo sabi. Maadik na malulog. Maadik na nahulog daw mo bunda. May papuso na naman na ba? Kaya na, para tabang mo yan.
Sabihin mo lang yun. Sabihin mo lang yung dito ng dito. Bakal lang Mel, kami sabi, pagkawan. Ay, kung saan nila pagkawan, ako lang alam. Ang bahala ko itong parang kagin, kalaw sa mga to. Service. Ay, wala ko yun. Ay, VIP na ito din ang ano yun. Uyan! Alam mo sa baba. Mura ko! Mel, bagong gibo, Beer. Yan. Yung mga tayo mo dyan. Yan. 41K. Mamahalin ang babakalong ko. Wala kabilit yan. Ako na mag-topic. Lupitan. Ako, wait. Ayaw ko sa nawal. Yan ang uya ko. 1,000 ano. Kung dumurang ito, wala din. Bantang kami. Isip. Ayan, guys. Mga nakakyo kayang hayo. Oh, bigyan ko na. Ako, hindi na ako
Mahirap bilang mga Ay, paano ka ba kanina? Kung sa araw, hindi mo kasama yung camera mo.
41,000 bala. Yes, that's your. Boboy, boboy, boboy. Ay, nila mo ng tulong.
Iangat mo.
Yan ako. Yun na.
Or magkagi tabi? Yeah. Ano dumakalabay mo ba? Dumakalabay mo ba? Nakakadi? Ha? Subado ko kaya ko kita di Brian. Nakasampay ka ako muna. Alala ko sa koon mo ba doon? Ang connect. Open man tawa. First, sa mga kalawin eh. Mabalik ko. Pag tayo kung saan, mabalik ko. Ewan ko bantayan si Pat. Ano? Sili yan ang bantayan mo. Ang malaman nyo na. First game nga yung tayo. Pinakain pa. Ang champion na kayo na rin.
Kulang ng panahon. Bibili. Bibili. Dahil pala ito na si mga nag-tip si Mamaw. Dahil pang nag-tip. Tinis mo kanina.
Buti bumili na rin yung Philippine yun, no? Ano yun? Ako alam mo talaga.
One million kasi na ako kaya million na po. Mga lalaki. Oo, sa'yo, kayo man ano, Kailangan ko sa mga labang na tumatik kami ni kung ano, million na Pero, po. kung may maganda na po. Yun nga sa kuya ko. Mga ibang taong may kumura. Takong ba ang pinakalaki? Makalong ka na yan. Wala. Wala na.
Tapos nasa na pala ni Dario. Buwak, ano yun? Ano yun na nagulong nila niya. Ako na rin. Hindi mo na buko. At na namin. Ako. Kaya, Okay na po. nandabad ako na. Kasi, pili na bagay niya mag-report to. Pili na bagay mag-report to. Hindi ako na mag-report. Hindi ka mo pala. Pili na ba? Ito may napapakal ka po. Hindi ka mag-report. Hindi ka mag-report. Bakalan mo muna tas magulong ka. Pag nabakal mo Uy, yun o. nabakal na. Na? No, tas na. Ito yung kumain na equip. Buwak ka. Nag-ghost mo ka na mabahalan? Hindi ako. Iyan na doon. Nabakal mo doon. Nabakal mo doon nakapiro. Nice lang.
Okay.
yan. Albert, nag-iray. Bakit ka na usawalan? Araw-araw ka na mga naman. Sige na lang. Albert, kanahan ba ka ng cellphone o sa camera? Albert, kailangan mo.
Sino karahon? Yaw. Sino sa TV ang bibili? Sabi niya, Tulay. Pinagkakasal ko. Pinagkakasal ko, boy. Kaya nga, sabi ko, ano ko na eh. Natulog saan? Ayaw, mag-ili ako. Ako na yan, ako na yan, ako na yan. Papatalikong. Gamitin mo pa nga. Isin mo sa kayo. I'm out in here, out. I'm out in here. Ay, po. Ito ang binakalako ko na natutunan ito. Ano ko na natutunan? Hello, hello. No, hindi na yung mga mayroon ng kamot. May pa iba ka sa lamesa. Very good.
Ay, hindi ka na naiyak. Nililit ka naman. Hindi lang, wala ka pa mga sa wala. Maris mo dyan yung ay mabawag. Dahil ang ano niya pa, ng tukawan niya, kaya ang gamit ang mukha niya. Maano na, iba yan na, hindi pala dito. Ano pinindot si Jake?
Ikaw kung ano, wala, ano mo na si Grace? Si Grace.
Bulit ka na nga. Alam mo yung buhay ko. Dalawa. Hindi ka ba tumakuha? Red. Hindi, dalawa na dalawa. Paano pa na rin? Grabe dito. Respect ka na. Kaya ba? Alam ko dami pa. Alam ko dami pala ba? Kaya ba? Ay, ba dito? Nasa baba din, nasa baba. Nasa baba. Alam ko nga ito, ganit na. Alam, bago. Bakit yan, yan. At na lang ako. Ano number mo ate? Number mo? Parang, ano number mo lang ate? Number 1? Layo. Number 1. Ang batang mo nila. Salamat po daw. Salamat yun. Bawili na sa ulo. Daming ba't mo sinabi? Ay, one. Ay, one. Magaling. Iwanin na ito.
At nasawa. Iwan na kaya. Sawa. Ano? Ganyan. Ayan, bagay mo. Agad. Ay, bago. Nice one. Nice one. Ano, meron ka? Bakit? Bago. Ano ba? Ano ba? Oh. Wow. Wow.
Dalawa na kami. Ba't ka lang? Tingnan natin yung number one. Tingnan natin yung number one. Number one, tapos daw. Magpapagawa tayo kay number one. Pagawa. Ayan, magtanong natin ito ate. Oo, ito. Okay, tatlo na kami daw. Tatlo na tayo. Ako yung nauna. Abot ka lang, number two. Tingnan mo si number one. Ayan, nasunod yung number five. Kaya na pumunta. Kaya na pumunta. Patay na si number five yan. Baka lumunok sa ilaw, yan ka na lang. Patay na si number five. Apat sa tayo siya. Basta kayo. Magaling na yung number five ito ha. Magaling na mga kahit. Okay, baka. Meron salamat ito. May dalawa. Ayun na lang para tayo. Boss. Tuloy ba? Tuloy lang. Tulungan mo yun na. Pwede tulungan. Parang nasabi ka. Yan o. Eh? Boss. Dahil boss. Ano ba yan? Ako tayo. Nagawin ito. Wala kang tayo. Wala yun. Wala ka. Wala na. Mayroon yung boss sa tama. Wala boss. Iwas ka na. Number 5. Dalawa. Iwas ka rin. Iwas ka rin.
Number one. Ayan, sasakyan, kunin mo. Ito na dyan. Ah. Salamat na yun, oh. Dalawa na. Dalawa. Kita mo. Yan. Dalawa mo. Patay ka. Isa. Dalawa. Ala. Yan na. Ayun dalawa. Patay mo na yun. Okay. 1-0. Ito pa ito. Yan. Patay mo. Ay, salamat. Ito. Ito pa yan. Oh, good. Bakit ka minto? Bakit ka minto? Oh. Yung papatayin mo yan. Dealer na. Uy, may isa pa doon. Isa pa. Isa pa doon. Kaya patayin mo yan. Ayan, oh. Pinakagurang dyan kitang ganso, ah. 100 million. Lumaki sa kanyang ano, pinignan ano. Para gulong siya. Nagsilbi siya 84. Ako siya mga ano, nagsilbi siya mga 84. Tapos nagagad ng police. Yung sa wallet, yung sa ipa. Kasi si ano, mabili na sila. Napon si ano, Nabuntiyan ka. Nagpailing ka, ano. ito lang mga piso. Yung ito din ang ginagawa kasi dyan, no. Yung dapat nasa susunod.
Yung pinagda ko bigla. Yung kinakap ko, inuwi ako sa puta nagtagtutuloy ko, nakabituloy ko nga ako. Literal ko naman. At safeguard. Ano ka daw ano ka sa nagiging? Sino ka? Blood ka na rin ako sa mga. Ano ko ba tawag nilo? Nagmara mo sa ano? Wala ako pa, Nay, mantik sa kanya, isinda. Hindi rin daw naman ako control. Hindi makalaban ko. Pinag na makasama na yata rin. Kahit ito mo na. May lapod kami, yun lang yun. Kami. Lapod kami. Ano ba? Ako nga nakawagin kasi. Wala ko pala kami.
Sabi ka, Jay. Ready na, ready na. Kanta ka? Okay, ready na. Ha? Gawa ng alam mo ko. Akala na. Buwan na. Iba lang mga kaduwa, si Balmabot nga, tutulis bilyo na pinakalaman. Okay, talaga 203 yun na ipaluin. Hindi ako nagkakabang ka. Magpasawa. Yan na yan. Tara, kaya na lang, ready na po. Ako na siya, kawan. Pakigasa po. Ready na, ate. Ready. Nagawa ito ka pala. Open mic up pag ako sa wan. Nay, firma na sa ano? Yung mga boy, may tikit pa yan, no? Siguro ang tabi sa port. Mali. Give mo na ako, Serge. Makakajiga, masasap ko. Alis mo lang. Nakal mo kayo sa awan. Iba ba ba? Ang active na yung sila. Ano? 3.5K. Yeah. Ba't ito na sa'yo mo? Magkabigyan ka. Hello. Ako, gutay ka na sa switch. Alam mo, kato ko. Bale. Ano, good Serge? Ito na bakal. Arin. Yan ako mo. Yan, masanano. Yan, no. Isang grade so. Salamat.
ng stage. Eh, nakalabas ko, nakalabas ko. Ano na, kumapa stage? Ha? Wala akong tigil mo. Wait na ba tayo bababa? Yan ba? Hirap na. Huli nga yun, nakawan ako. Papasok mo na ako dyan ng mga document at sinulang. Para sa inyo ko man talaga siya. Para sa iyo, sa kayo ko, trilyon. Awards. Iba ka nito. Tigbakal na alam Ayan. mo. Dema, tigbakal. Bakalaan. Alam mo ako ni Chira. Meron na Tae. tatlo. Diyan ka. Yan. Kaya doon sa bayo kaya dyan. Tatlo, meron din yung Kaya kaya tatlo ng tindahan. Mabakal na ako kanyang yan. Paano buwasan yung research? Yan. Sarap na. Special. Yan, paano ba naman yan? Aray. Search pa rin yung buwasan search. Aray. All. Ako pa dyan. Tapos masarap parehas ng kunikuro. Nakuha mo pa nito kay Mr. Best. Ay, dahil man, badge ito. Ato ba? Doon, doon ko siguro. Para sa iyo, sa kayo. Uy, 88 na ako. 88 na. Paano yung stage? Paano yung stage? Mabawasan mo. Upgrade ako. Robert ko. Pero, paano na kita? Pero, Robert, kung parang mura ako. Pwede na ako mag-Robert stage? Search pa rin sa kabita.
Hindi lang mo dyan. Ay, nila. Nila. It's natural. Ano mo sa nito? Wow! Ay, the same style. Yeah.
Wala akong price. Wala yung mga Pero ba? Kaya mo, May kasama ba? Hapon. Ano naman? Ay, sa mga ano, Meron, dalawa, tatlo. ano, tao, Tatlo. Meron pa pala. Uy, boy. Uy, ako doon. hindi ako. Boy, tira mo ko number 5. Di ba gusto nag-text mo? Inawas mo sa pulo. Ready? Lagi na click ko. Oh. Layman! Ay, kadad ako! Ay, kadad, ay,
Yan yung uli pa sa kita mo.
Papa mo panot of lumpa. Maju ko to pecho panta. Papa mo panot wala kang